Good morning! Nandito kami sa Ampere di Maculao Beach. And yun, 4:30 pa lang umalis na kami ng resort kasi pinuntahan namin para maabutan yung sunrise. Morning! Ito siya, oh. This is the view here. Ganda ng dito. Sunrise. Tas yung bato niya, puro pang hilod lahat. Bilog-bilog. Yan. Yan. Ganda. Ibang-iba siya dun sa fine na sand sa Sabang. Oh, worth it naman yung pagpunta dito. 30 minutes na tricycle ride. Kaya, puntahan nyo to pag pumunta kayo ng Baler. Enjoy the view, guys! Super ganda dito. Yung mga hindi nakasama. Bleh. Pabalik na kami ng Baler. Buttered egg, caramel bun, yema bun, and yema bun, and kiwi cupcake. Na-try namin. Biglang napasubo si Ben. Nice siya. Tingnan mo. See. Oh, mukhang naman, no? Oo. Hindi puro hangin. Sige. Okay, let's take a bite. Go. Betchay, kaya mo na yan. Ano walang icing? Oh. Sarap. Okay. Diba? Malalasa mo yung kiwi talaga. Tapos, ito halinawakan ko lang. Yung seeds, diba? Kiwi seeds. Tapos, Nga yung caramel bun nila, sabi niya may feeling sa loob. okay. So, titingnan natin kung Gano'ng kadami? Sige. Okay, sige. oh my God. Patingin? Parang ko pero mukhang yung isang Sige. roll niya is Okay. Puno ng Puno naman ng feelings. caramel feelings. so Ayan siya. good. Let's yung taas hindi ko masyado. Yung taas niya, merong pa, caramel din yun na matigas na yun. May nalo siya dun sa caramel. Baka parang hindi Inubusog na namin yung sarili namin habang natutulog yung kasama namin. Dahil 10:30 na. Diba? Usapan surfing eh. Dapat natin tikman lahat. After natin makita. So, butter. Ano nga pangalan nito? Buttered egg. Parang feeling ko yung Buttered egg. See that? let's get a small portion na
yung Mayroong yung bike van, tapos may ano sa loob, may pilit. Yung galing Mindanao. Pero mas matabang sa lang one. Braso Mercedes yung kanyang cream. Yung loob nun. Masarap naman. Okay. Hindi siya nakakaumay. Last is the pastillas. Hindi na namin ubusin tong bread na to Yema something. Sorry. Yema Yema ba? pala. Yema, hindi pala pastillas. Hindi namin alam kung nasan, pero mga Sabi nasa ibabaw daw eh. parang nasa ilalim. So, ayan. Ito siya, closer look. This gets a small part. Insay mata, texture. Medyo light nga lang yung pagkakayema kasi hindi ko pa siya ganong lalasahan. Nalasahan mo ba? Yung parang may sunog na taas kanina. Hindi yan. Parang, feeling ko ito siya, magkaiba lang ng shape. Tapos ito, But the... hindi masyadong sinunog. Ito, niluto. Kaya, mukhang magpareho lang. Oo. Yeah. Pero mas nagustuhan ko to. Oo, mas okay to. Sa apat, syempre yung kiwi. Oo, okay. Okay ka doon sa kiwi. Yun. Tapos ito. Tapos yung sa tagti 10 pesos, yung butter bread. Yun lang. Balik kami later. To try more Let's try more. Baler Central Terminal. So, yung mga sakayan ng bus, Kabanatuan, dito, sakay. Malapit lang siya dito sa palengke. Ito yung Baler Municipal Food Terminal, tapos yung kasunod niya is yung palengke na. Ito naman sa right, yung Pasalubong Center. Ito yung Pasalubong Center. Bagsakan ng mga gulay sa kapula. Namin ng lunch sa Good Food and it's good, right? Okay yung food nila. Ang in-order namin ni Beth yung pork liempo 105 lang. Tapos malaki yung serving niya. Sakto, okay yun. Masarap siya. Meron din silang parang chili doon na parang paste na yung texture niya eh. Yun. Ginawa ko siya, nilagay ko dun sa liempo. Maanghang siya, sobra. So, kung mahilig kayo sa maanghang, okay din yun. Si Babs naman, nag-burrito. Chicken ba yung in-order niya? So, 120 ba? 120. Yun. So, naman, masarap daw, sulit naman, lalo na yung ingredients. Hindi naman tinipid. So, okay din yun. Okay na, nakapag-surf na kami. Naka-surf na rin. Nasa, insert video na lang kasi si Beth yung kumuha nun eh. I-upload ko. Yan. So, ano ba experience? Ako talaga yung nag-oo. Masaya naman yung namin. O, tignan nyo, ang daming nag-surf ngayon.
Surf na yun eh. Dito ulit kami sa Dialyn Steak Shop. So, ano na eh, closing, paubos na yung mga paninda.